Ipinakita ng Building Blocks International Academy o BBIA ang mga programa at pasilidad sa ginanap na Open House at Festival 2026 kung saan inimbitahan ang mga magulang at mag-aaral na makilala ang mga sistema ng paaralan. Itinatag noong 2016, nag-aalok ang BBIA ng American Singaporean Curriculum mula preschool hanggang junior high school. Meron din silang advanced play school. Layunin itong pagsamahin ng international standards at matibay na pundasyong akademiko upang maihanda ang mga estudyante sa mas mataas na antas ng pag-aaral. This is a international school po, ne? Mapilan kami mo po kati Pampanga. Itamo po yung peka mura, kareng international school. 10 years na po kati pong building blocks sa pulutan na pong Banwa. So tintamo pong preschool, play school, hanggang pong grade 10 niya po kanita as of the moment. Kahit tamo po, American and Singaporean curriculum niya po yung building blocks na po yung BBIA. So, kaya na po kalupa po ang karetang aliwang eskwela, ela po gagamit makanitang klaseng curriculum. Ayon kay RJ Payawal, school administrator, mayroon lamang 12 hanggang 20 na mag-aaral bawat klase ang paaralan. Ayon sa administrasyon, nakakatulong ito upang mas mabigyan ng atensyon ng bawat bata at mas subaybayan ang kanilang pagunlad. Tampok sa open house ang libreng eye check-up, medical check-up at dental check-up para sa unang 30 na estudyante. Mayroon ding clothes bazaar, toy bazaar, food bazaar, art activities, inflatables, bicycle riding at vintage car show. Sa pamamagitan ng aktibidad na ito, ipinakilala ng BBIA ang kanilang programa at patuloy na pagpapatupad ng international na curriculum sa Angeles City. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.